share tayo about sa usok na lumalabas sa motor natin para maging aware lang tayo na ay ah, ito lang pala yung problema nung aking motor okay maiwasan natin yung gastos na malaki ay ah, yung usok na yung itim sir ang itim na ng usok nyo overhaul na po yan okay. para alam lang natin okay mag-start tayo sa air filter <clears throat> okay ang air filter natin once na nabara po yan, once nabarahan yung air filter natin, konti lang yung hangin na papasok sa mismong makina natin. Okay? Kadalasan yan humihina yung uh, hatak ng motor natin, humihina na yung top end. Okay? Yung dulo natin, kung dati, kung dati ang takbo natin is nagawa tin pa tayo, ngayon baka 80 or 90, hirap pa. Okay, gano'n yung nangyayari sa kanya. Or kapag uh, kapag yung bara ng air filter natin, Umahagok, nabubulunan, parang sakal. Ganun yung nararamdaman nyo. Tapos, nagkakaroon siya ng usok na itim kapag nakabirit. Minsan naman may halong puti. Okay? Kapag itim yung lumalabas, ibig sabihin, puro gasolina yung sinisip-sip ng mismong karaborador. Ayan, puro gasolina yung pumapasok sa makina. Kulang ng hangin. yan parang kayo nagsiga. parang para sa kahoy na once na hindi maganda yung air ventilation o hindi maganda yung pagkakasalansang ng, ha ng kahoy, walang hangin na pumasok, sobrang kapal ng usok. Okay? Kapag maganda yung pagkasalansang natin, maganda yung uh, sunog ng apoy at walang masyadong usok. Ganun na rin sa mismong karborador natin na once na maganda yung pasok ng hangin at saka ng gasolina, wala pong usok yung tambucho natin. Kaya lumalabas yung black smoke dahil sobra yung panggatong na pumapasok sa mismong makina natin. Okay? Bakit may lumalabas na puti? Okay. Okay, nanggagaling 'yon dito sa ating valve seal at saka sa piston ring natin. Eh di sir sira na po yun kapag ganon. Okay. Lagi natatandaan, wala po tayong tinatawag na 100% perfect seal. Okay, wala pong ganon. Okay, may meron tayong tinatawag na tolerance lang. Okay. Meron tayong limit na sinusunod sa mga seal natin, okay. Once na nag-vacuum kasi yan yung ating intake, once na nag-vacuum intake natin, kapag barado yung air filter natin, sisip-sip ng sobrang gasolina yan, tapos sisip-sip rin ng partial na langis galing dito yan sa mismong uh, valve seal at saka sa piston ring. Kaya lumalabas yung minsan partial na white smoke kapag barado yung air filter. Okay? Next naman natin yung carburetor, Okay? Sa carburetor natin, yan, kapag hindi maganda yung uh, air and fuel mixture, automatic yan, magbablock smoke. Okay, magbablock smoke po talaga siya kapag hindi maganda yung adjustment ng air and fuel mixture sa carburetor natin. Okay, kapag hindi rin maganda yung hangin na papasok ng dahil sa air filter, black smoke pa rin ang lalabas. Okay. Dito yun, kasi tam, kailangan sa carburetor, ang inaasahan kasi ng carburetor is vacuum. Okay, vacuum air vacuum, vacuum, yung ano niya, yung sip-sip, yung sip-sip ng hangin ng makina, yun yung inaasa ng carburetor. Kaya once na pinigilan niyo to, more fuel kaya magkakaroon ng black smoke. Okay? Kapag hindi maganda yung mixture, hindi maganda yung uh, bato ng hindi maganda yung bato ng gasolina, black smoke pa rin. Okay? Ganun yun lang, yun lang yung normal na problema ng carburetor. Okay? Sa so, magtatanong naman kung sakaling Sir, humahagok po yung motor ko malinis naman yung air filter o oh, wala ng air filter, umahagok pa rin. Okay, try nyo linisin. Okay, try, try nyo linisin yung carburetor nyo muna. Okay. Next naman, yung ating white smoke. Yan, nabanggit ko to kasi uh, maraming, maraming kasi nagko-comment na Sir, pag nag-black smoke, overhaul, palitin na kagad piston at pist, uh, piston, ring at valve seal. Okay, mali po yun. Mali po yung ganon. Ayan, kaya na-video ko lang tong Uh, about dito sa smoke ng mga motor natin. Okay. Kapag ang valve seal, okay, kapag valve seal ang problema naman, okay. Kapag valve seal ang problema natin, ang normal niyan is white smoke. Ayan, nangyayari ang uh, valve seal kapag cold start. sabihin, pag unang start ng makina natin sa umaga or malamig yung motor natin, kadalasan niyan magkakaroon ng usok. Ayan, kasi nagpepenetrate yung langis dito sa ibabaw. Yan, penetrate yan. Kapag nakatambay, syempre may langis ibabaw ng mismong makina. Nagpe-penetrate yan. Nagkakaroon ng konti. Yan, nagkakaroon ng konti yung intake or exhaust. Alin sa dalawa. Pero once na uminit yung makina, dahan-dahan siya nawawala wawala. dahan-dahan siya nawawala. Yun yung nangyayari kapag valve seal. Okay, pa nawawala siya yung usok. Yan, nag exit yung usok kapag um, mainit na yung makina. Okay, nawawala. Yun yung mga sintomas ng valve seal kapag nagawa white smoke siya sa, sa cold start yan cold start pag uminit na nawawala valve seal po yon okay next naman is piston ring yan sa piston ring same lang din sa black po yon yung sa mismong uh, black natin na nagkaroon ng gas, -gas. okay sa piston ring natin uh, cold start or mainit na makina yung usok niya mahina yan kapag binirik niyo naman palakas ng palakas yung usok Okay, palakas ng palakas yung usok kasi mas maraming uh, mas malakas yung vacuum na papasok sa mismong makina pag mas matulin. Okay, mas marami siyang sisip-sip na langis kaya mag magwa spoke siya na makapal. Okay, makapal siya. Kahit uminit na yung makina, makapal siya, may usok siya kapag binirit nyo. Kapag naka-idle siya, may usok konti. Kapag kapag nyo, uh, totally talaga malakas. Malakas yung usok niya. Kapag naman gasgas -gas yung mismong liner or yung black nyo, gasgas -gas na yung uh, black nyo, ganun lang din po. Yan, parang nung fog machine na yung mangyayari sa motor nyo nun, sobrang kapal na ng usok. Okay? Kasi mas maraming langis na yung pumapasok. Hindi nawawala po. Pag piston nang hindi nawawala yung usok. Kapag bulb seal, nawawala. Yun lang yung mga palatandaan niya. Kapag black smoke naman, sobra yung panggatong na pumapasok ng makina. Either barado yung filter nyo o hindi maganda yung Uh, hindi maganda yung uh, air and fuel mixer nyo. Okay, ganun lang po yung ano natin, share natin sa usok ng motor. Sana simpleng tips may natutunan po tayo. Maraming salamat.